Hi guys! Hello mga kakeiki! Welcome again to my channel. It's me again, Lulu Gabito. So yummy. Grabe. Ang una po natin gagawin sa ating leche flan ay maglagay tayo ng 3 tablespoons sa bawat baking pan. Ang gamit kong baking pan ay 8x3. So, iinitin natin or tutunawin natin, ilalagay lang natin sa kalan yung 3 tablespoons of white sugar. Then, hanggang magtunaw siya. Ngayon, i-prepare na natin itong ating custard. So, ang ginamit ko dito ay 10 egg yolks, 2 evaporated milk, 2 condensed milk, then a pinch of salt, tsaka 1 teaspoon of lemon. So, ito na yung ating custard or ang leche flan. So, ayan, ito na yung ating baking pan na 8x3 na 2. Meron tayong maliit sample for our bento cakes. So, ayan, ang ginagawa ko bago ko ilagay dyan sa ating baking pan ay sinasala ko po muna upang if mayroong hindi natunaw, wala na po siyang sasabay na mga bilog-bilog. So, ayan po. Itong maliit ay 4x3. So, ganyan lang po karami ang ano. Hindi ko na sinukat. Basta tansyahin nyo lang na about 1/2 inch sa inyong baking pan. Okay na po yun. Ayaw naman natin na masyadong makapal na leche flan. So, ayan. Take note ha. Maglalagay pa tayo dyan ng chiffon cake. Habang nasa table lang yung ating leche flan, di pa natin niluluto. Yan ang sabay natin iluluto. I-prepare naman natin ito parang sa chiffon. Ang ginawa ko lang dito, same ingredients. Meron na tayo niyang video. Ang pinakita ko lang dito, nag-add lang po ako ng 1/2 cup ng powdered ube powder. Okay, yung CRV ang tatak niyan. So, hinalo ko na siya sa sugar, milk, and oil. So, ayan. Ito yung dry ingredients. Sinahalo ko na po. So, ipapakita ko dito sa inyo kung ano ang consistency na dapat ng ating batter. Kasi dito marami ang nagkakamali, nagiging pudding daw ang kanilang gawa. So, mostly ang factor na nakaka-apekto niyan ay ang inyong pag-mix. Pag na-overmix nyo ang batter at saka ng ating meringue, ang magiging resulta ay para siyang pudding. So, please be very careful. So, ito yung tamang consistency ng ating butter. Ube butter. So, ayan. Ganyan lang siya. Well incorporated lahat ng ingredients. At dito naman sa ating meringue ay ganito rin. Soft peak lang po. Hindi naman, para hindi siya masyadong dry. Soft peak lang. Then, paghahaluin natin ang dalawa. So, ito yung magiging consistency ng una nating paghalo. Ayan. Then, ihahalo natin lahat. Ito na yung perfect consistency. Tignan nyo, hindi siya bumagsak. Hindi siya, nandun pa rin ang pagiging foamy. Yun ang tatandaan nyo. Foamy pa din siya. And then, ngayon, ilalagay na natin sa ating leche flan na na-prepare, na hindi pa niluto. So, ibubuhos lang natin. Naglagay ako dito ng about 3 cups sa bawat baking pan. At mayroon nga tayong sobra para sa ating bento cake. So, ayan. So, 33 cups lang po. So, nakita nyo, nilagay ko lang siya as normal. Pero, wag naman yung bagsak. Kasi, alam naman natin, liquid din yung ating leche flan. So, ayan. So, nilagay ko lang sa ibabaw. And, remember, also, na lagi tayong naka-preheat. Bago pa tayo nagsimula, inopen na natin ang oven. Kasi, ang chiffon cake po, dapat talagang stable na ang kanyang temperature bago nyo pa siya ipasok. Hindi yung mag-aantay pa na abutin niya yung ang tamang temperature. Ang tamang temperature ng oven natin is 350 Fahrenheit at ibibake natin ito ng 35 to 50
minutes kasi marami ito. So ngayon, depende na po yan sa inyong oven. Uulitin ko, ang heat or ang temperature ng oven ay depende po sa gamitin nyo. Done na mga cake. Ito na yung ating ube flan. So hindi natin yan itatakot. Atayin natin yan, totaling lumamig or lagay muna natin sa ref bago natin siya itaob. Pero kailangan magstay muna siya dyan, lumamig, saka natin lalagay sa ref. Okay? Ito na guys, ang ating ube flan or ube leche flan. So ayan, mamaya i-decorate natin yan kasi ipagpapatong natin yan. May gagawin tayo. So, watch out mga ka-cakey. So, yummy ang ating leche flan. Look. And then, ang ating ube. Meron din tayong cupcakes at yung sabento na pinakita ko. Okay? Dito po naglagay tayo ng ube, yung real ube, tsaka makapuno. So, ito yung second layer. Lalagyan ulit natin yan ng ube at makapuno. So, yung cupcakes naman po. So, ayan, pagpapatong natin tong dalawa. So, ito, kinovera na natin. Hindi ko napakita yung second layer, my God. Ang second layer niya, the same din noon, may, ano siya, ube custard, yung may leche flan. So, ayan. So, mga kakeke dito, parang naka-crumb coat lang ang ating cake. And then, maglalagay ako ng food color na violet. Now, kung gusto nyo, pwede kayong maglagay ng food or ube flavor instead of food color. So, ayan, naglagay ako ng enough na amount kasi ang palalabasin natin ay dark sa ilalim. So, ito, ayan, ganyang kulay na gusto nating ma-achieve. So, gumamit din ako dito ng star tip. Ha? Star tip na yung malaki. So, ayan, papakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ng rosette using star tip or 1M. So, ganyan lang, i-release nyo din papaikutin. Yan, release, ikot, tapos release, ikot. So, same lang, release, ikot. Okay, release, ikot. So, ang ating frosting pala na ginamit dito ay, as usual, whip it ng Bakersfield na hinaluan natin ng Ever Whip. So, ayan, stable ba siya? Yes, stable po ito kasi itong cake natin na ito ay binahe din papuntang Tondo. Tondo Manila ang aking client at dati ko na siyang client. Okay. So, glory to God, lagi siyang bumabalik. Kahit pa nga ang una kong gawa sa kanya ay nagkaroon ng disaster. Ayan, naipost ko to sa ating group ang story nitong aking cake. So, yan, makikita nyo pag abot nyo sa taas, light na. So, ang technique lang po dyan, una muna dark. So, maraming food color. Yun na po ang food color na gagamitin nyo. Hindi na kayo magdadagdag. Ang idadagdag nyo na lang ay ang icing or ang frosting na gagamitin nyo para palight ang kulay niya. So, ganun lang po mga kakeke ang ating tip dyan. So, hindi na kayo magdadagdag ng color. Kung ano yung natirang frosting sa lalagyan nyo, dadagdagan nyo na lang kulay white para achieve ninyo itong parang monochromatic na style. So, ito na, almost finished na tayo. Then, nag-design na ako, dinagdagan ko ulit ng ube sa top at konting makapuno. Medyo konti lang nilagay ko kasi medyo matubig siya, nag-water siya. So, ayan. So, ito na ang finished product natin, mga ka-cake. Ang ating ube makapuno cake flan. So, yan ang pinangalan ko. Masyadong mahaba. And then, may partner siyang cupcake. Magkano ito? Binigay ko po ito ng 1,500. Ito naman, mga ka-cake, ito yung bento, yung 4x3 na ginawa ko. Ayan, trinay ko ilagay sa ating bento box. Ayan, kasyang-kasya ang, yan talaga ang correct size, 4x3. So, ayan, hindi lang cake ang pwede natin gawin. Pwede rin natin gamitin itong ube cake natin. So, ayan, nilagyan ko na. So, kasyang-kasya ang 4x3. So, eto na ngayon ang pinakamasarap na parte. So, ito yung ube flan natin. We can make this as bento cake. Ayan. Taste test, guys. Yummy. Ayaw yun yata.
Mmm. Hello, baby. Very yummy. So yummy. Yummy.